bago tayo mag-umpisa, shoutout muna kila JB Jan Resultay, Elizer Paraon, Altea Quiñones, Edsi Shega, Gina Gelera, at Alex Prado. Kamusta mga chong? Nandito na naman tayo para sa PBA Updates. Garbo Lanete, kukunin ng San Miguel Birmen, kapalit ni Paul Zamar at dating defensive player ng Barangay Ginebra. Ready nang magbalik sa PBA. Pag-uusapan natin yan mga chong. Pero bago yan, please subscribe at hit mo na rin ang bell para updated ka. Madaming nagsasabi na itong si Garbo Lanete ay malilipat na sa San Miguel Birmen. Madaming kumakalat ngayon sa social media na ang San Miguel Birmen ay interesado dito kay Garbo Lanete. Noong mga nakaraang buwan ay may kumakalat na rumor na ang San Miguel Birmen ay ititrade itong si Paul Zamar kapalit ni Garbo Lanete. Ang kaso nga lang ay hindi yan natuloy dahil sinuspintinga ni Kume Marshall ang mga trade transaction ng bawat teams. Pero ngayon na nakakapag-workout na ulit ang mga PBA teams, ay asahan natin na malapit nang matuloy ang trade na yan. Itong si Garbo Lanete ay isang shooter at malaki din ang maitutulong nito sa San Miguel Birmen dahil mas lalalim nga ang rotation nito pagdating sa shooting guard. Kaya kung matutuloy nga ang trade na yan, ay maganda ito para kay Paul Zamar dahil mas mabibigyan ito ng mahabang playing time sa ibang teams sa PBA. At dito naman tayo sa isa pa nating balita. Dating defensive player ng Barangay Ginebra magbabalik ng muli sa PBA. At yan nga ay walang iba kundi ang 6'4 small forward na si Chris Ellis. Naglaro nga ito sa Barangay Ginebra simula 2012 hanggang 2017. Sa mga unang taon nga nito sa PBA ay maganda naman ang ipinapakita nitong laro, lalo na pagdating sa depensa. Pero mas nakilala nga ito sa Barangay Ginebra dahil sa mga in-game dunks nito at sa taas nitong tumalon. Ito nga si Chris Ellis ay may mga na-achieve din naman sa PBA, kagaya ng PBA Slam Dunk Champion noong 2013, 3 times PBA All-Star, at nakasama ito sa Governor's Cup Champion ng Barangay Ginebra noong 2016. Pero madami ang nagulat noong na-trade ito kapalit ni Art De La Cruz na injured pa sa mga oras na yun. Simula nga nang ma-trade ito sa Blackwater ay hindi na nga natin itong nakitang naglaro sa PBA dahil isang beses nga lang itong umatin sa kanilang team practice at biglang umalis ng bansa. Madami ang nagsasabi na ayaw nang maglaro ni Chris Ellis sa ibang koponan dahil napamahal na nga ito sa Barangay Ginebra. Pero nitong mga nakaraang buwan ay nakita itong si Chris Ellis na naglalaro at hindi nga yan sa PBA kundi sa TBL o Thailand Basketball League. Ito ngang TBL ay hindi rin basta-basta na liga dahil dito nga rin naglaro noon itong dating naturalized player ng Gilas na si Marcus Dautit at ang PBA top prospect na si Jason Brickman. Sa ngayon nga ay malaki na ang in-improve ng laro nitong si Chris Ellis dahil kung noon ay puro dunks lang ang kaya nitong gawin, ngayon ay mas tumaas na nga ang shooting percentage nito at effective pa rin ang magandang depensa nito. Kung makikita nyo ang stats ngayon ni Chris Ellis sa TBL ay makikita natin na malaki talaga ang in-improve nito. Sa ngayon nga ay siya ang nangunguna sa kanilang koponan na Laos pagdating sa scoring percentage. May mga nagtatanong kung may chance pa bang magbalik itong si Chris Ellis sa Barangay Ginebra. Sa ngayon nga ay nasa Blackwater pa rin ang rights nito at kung sakaling magbalik ito sa PBA
ay malaki ang tsansang sa Blackwater ito maglalaro. Pero na kay Chris Ellis pa rin ang desisyon kung magbabalik pa ba siya sa PBA. Sa ngayon nga ay nagbabalak na nga itong bumalik sa PBA. Ayon nga dito sa isang post ng isang PBA insider, Chris Ellis, nalalapit na ang pagbabalik sa PBA. Ready na bang maglaro sa ibang koponan? Ayon nga sa post na yan ay mukhang hindi ito sa Barangay Ginebra maglalaro. Pero hindi natin alam kung ano ang pwedeng mangyari. Pupwede ang bumalik sa Barangay Ginebra kung gugustuhin ni Coach Tim Cone. O pwede din ito sa ibang koponan kagaya ng Blackwater dahil nasa kanila nga ang rights nito. Sa ngayon nga ay malabo pa ito sa Barangay Ginebra dahil big man nga ang hinahanap nila ngayon. Ano sa tingin nyo mga chong? Saan mas bagay maglaro itong si Chris Ellis? Sa Barangay Ginebra pa rin ba? O sa ibang koponan sa PBA? I-comment ko lang dyan sa ibaba at babasahin natin yan. At yan lang muna ang balitang PBA natin mga chong. Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe para updated ka sa mga PBA updates natin. At bago tayo magtapos, shoutout muna kila Edly Gomez, Sunny Cortez, Joben Nambatak, Hap Perez ng Cubao, Anthony Pedelis, Nestor Jaen, Renzo YT Channel, Delon Saldo, Mikey 17, Ruben Amarga, Angelo Balsaroble, Joan Saluagan, at Jebi Chan Resultay.